Good morning mga Japan Surplus. So nandito tayo muli sa Kalumpit, Bulacan. Ayan, meron akong nakita ditong PC30 na backhoe. Tara, i-check natin. Let's go! So yun mga ka-surplus, welcome back. Ayan, nakikita nyo ang daming unit dito, mga trucks and heavy equipment. Meron din sila dito mga parts and accessories. So focus tayo sa PC30-3 Komatsu, Japan Surplus, good running condition at first owner kayo dito sa Pilipinas. So nakikita nyo naman mga Japan Surplus, no, sariwang sariwa. Pinturado na rin tong PC30 natin. So actual performance natin para makita natin kung maliksi talaga. Konting lapit tayo dito sa may trackpad niya. Ayan, nakikita nyo yung pinaka-sprocket niya, makapal pa. Sariwang sariwa to. Ayan, apakalaking tulong nito sa mga nagsisimula pa lang ng mga business owner dyan. Halimbawa, sa mga construction site, sa pagka-quarry. Perfect na perfect ito. Nga pala mga Japan Surplus, itong ating mini backhoe PC30-3 ay all stock. Wala tayong pinalitan o binago. Standard dito sa Japan. Recommended ko mga Japan Surplus, kapag bibisita kayo dito sa may yarda, magsama kayo ng mga veteranong mekaniko o mga pinagkakatiwalaan nyo para mas ma-double check nila yung mga unit na titignan ninyo. May mga available din dito mga PC07, PC10, PC20, PC30, PC60, 120. Meron din tayo mga Japan Surplus. Karaniwang bucket size ng PC30 natin, no, ay nasa 1.8. Itong PC30-3 natin, makikita nyo na medyo may kalakihan. Kaya medyo malaki ang capacity nito. So proceed tayo sa makina naman niya. Ang kanyang makina ay 3D84-1B. Ayan. So yun mga ka-surplus, don't forget to subscribe and click the notification below para updated kayo sa mga ilalabas naming mga unit, no? Search nyo lang sa Waze or Google Map, Kimker Enterprises Company, lalabas dyan, Purok 2, Iba Oeste, Kalumpit, Bulacan. Meron din kaming mga Facebook page, pwede nyo kaming i-message or tawagan sa mga number na to. So guys, hanggang sa muli, paalam!